better with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Polillo Group of Violence posibleng isailalim sa state of calamity. Habang at magpapaulan pa rin sa bansa, ilang kalsada isinara dahil sa pagguho. Pagbabanta sa ilang estudyanteng aktivista ikinaalarma. Ecotourism isinusulong sa Tuba Benguet. 68 taong gulang na lola nagtapos ng junior high school. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam maamyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pinag-uusapan na ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon ang pagdedeklara ng state of calamity sa pananalasa ng Bagyong Karding sa Polillo Group of Islands. Magbabalita Charles Limon. Yan, nabuklat na yung bubong na isang bahay. Yung doon sa kabila, inilipad na ng hangin. Yan. Agot na ng lakas dito. Unang binayo ng Bagyong Karding ang Polillo Group of Islands sa Quezon Province. Pero kanina, umaaraw na sa bayan ng Patnanungan. Pero hindi nakaligtas sa bagyo ang mga bahay sa isla na pawang gawa sa kawayan at nipa. Nagtumbahan din ang ilang puno sa isla. Kahapon, bumisita sa bayan ng Patnanungan at humalig si DSWD Secretary Erwin Tulfo. Tiniyak niya ang agarang tulong ng ahensya sa Polillo Group of Islands. Bumisita naman si Governor Angelina De Luna Tan sa bayan ng Polillo. Nakipagpulong siya kay Mayor Angelique Bosque sa epekto ng Bagyong Karding sa bayan. Kasabay nito ay ang pamamahagi ng relief goods sa mga nasalanta. Sa bayan naman ng Panukulan, bagsak pa sa ngayon ang linya ng komunikasyon sa bayan. Kumikilos na din ang mga otoridad para sa clearing operation sa bayan. Sinusubukan pa sa ngayon na ibalik ang supply ng kuryente sa buong isla. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Quezon, nagsiuwian na ang mga nag-evacuate na mga residente. Umabot sa 50,000 na mga individual o 13,973 na pamilya ang lumikas noong kasagsagan ng bagyo sa buong probinsya. Dito sa Polillo Group of Islands, may 5 bayan po kasi yun, Polillo Group of Islands, Polillo, Patnanungan, Panukulan, Humalig at Bordeyos. So, unang malapit sa Humalig, and then yung Patnanungan, tapos pinakamalapit din siya sa Bordeyos, at yung aming Panukulan, hanggang ngayon wala pang maayos na signal ng komunikasyon. Tinitignan na din ang pagdedeklara ng state of calamity sa Polillo Group of Islands at iba pang bayan ng Quezon na apektado ng bagyo. Pag-uusapan po mamaya yan, may rekomendasyon na po ang Provincial Disaster Council to declare state of calamity and selected local government units in the province
but it will be tackled later this afternoon in the Sangguniang Panlalawigan. Kuwan, hangin. Tiniyak naman ng DSWD ang mabilis na pagpapadala ng tulong sa Pulilyo. Pero hamon pa rin sa ahensya ang pag-iingat laban sa COVID-19. Manageable po yung sitwasyon ng ating mga kababayan. Doon nga po, tama po yun, sa Quezon Province at siyempre sa Aurora Province. Ano po, ang atin lang po kasi laging dilema ngayon dahil may banta pa rin po ng pandemya, kung paano pa natin i-observe po yung ating health protocols, lalo na po siyempre nandyan pa rin yung banta po ng COVID-19. So kasama po sa pagbibigay at pag-make sure po natin na sapat po yung ayuda na matatanggap po ng ating mga kababayan at maibibigay po ito sa lalong madaling panahon. Nagbigay na din ang DSWD ng cash assistance sa mga residente sa isla na nakapagtala ng partially at totally damaged houses. Ano na lakas dito? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Idiniklara na ang state of calamity sa bayan ng Dingalan kung saan pangalawang beses na naglandfall ang bagyong Karding. Ilang residente sa bayan ang nananatili pa rin sa evacuation center. Magbabalik sa report, Charles Limon. Ayan, wala na. Nandun na sa bahayan. Pumunta na dito sa mga bahay. Grabe, daming nasira. Sirang mga bahay, wasak na mga bangka. Kung kailan patapos na Ito ang mga unang tagpo matapos ang paglandfall ng bagyong Karding sa bayan ng Dingalan, Aurora. Naramdaman ng bayan ang signal number 5 sa pananalasa ng bagyo. Dahil sa epekto ng bagyo sa bayan, isinailalim na ito sa state of calamity. Pero pinag-iisipan na din itong ideklara sa buong probinsya ng Aurora. Depende nga po doon sa assessment namin ngayon kasi may criteria siya. Kung ma-reach namin yung criteria para sa state of calamity, gagawin po namin, possible po na mag-declare po ang province. Sa huling update ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Aurora, umabot sa 3,629 na mga pamilya o 13,467 na mga individual ang nag-evacuate sa buong probinsya. Ilan dito ay nananatili pa rin sa mga evacuation centers, kaya tinututukan ang relief operation sa mga residente. Naman minibigay ang una-una ang munisipyo, LGU, ng Dingalan, at siyempre nakasupport naman ang province, meron din po. Ganun din ang national government and DSWD. Inaalam pa ng pamahalang panlalawigan ang kabuuang pinsala ng bagyo sa Dingalan at pati sa buong probinsya ng Aurora. Sa inisyal na ordena ng PDRRMO ng Aurora, aabot sa 96 million pesos ang pinsala sa agrikultura. Wala namang naitalang namatay o sugatan sa probinsya. Ipinatupad na din ng DTI ang price freeze sa bayan ng Dingalan kasunod ng deklarasyon ng state of calamity. Wala pa ring supply ng kuryente sa Dingalan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Grabe, daming nasira. Sa pag-alis ng bagyong Karding sa Philippine Area of Responsibility, pinag-iingat pa rin ang publiko sa pag-uulang dalan ng habagat. Magbabalita Sofia Pagaduan. Dahil sa banta ng bagyong Karding nitong nakalipas na araw, pinili muna ni Peterson na itigil ang kanyang pagiging delivery rider. Kasi pinapakiramdaman din po namin kung gaano po kalakas yung ulan, yung hangin, gano'n. No? Kasi delikado rin po sa amin yung yung panahon pagka pero pagka kahit mataas po yung signal pero hindi naman po siya masyadong maulan, bumabiyahe po kami. Nang hinayang din siya sa kitang nawala. Mas malakas daw kasi ang kita pag may bagyo. Malakas kasi mas tinataas ng yung cert na tataas sila ng fare. Kaya pagka ganun, lalo pagka delikado po yung panahon, nagtataas po sila kaya yung iba gusto nilang magbiyahe pagka umuulan.
Hindi rin pumasok kahapon sa trabaho si Dr. Isinaalang-alang din niya ang kaligtasan nito. Ma'am, iwas na lang muna ng aksidente, baka madulas sa daanan, ganun po. Mata-tape lang po, na kanyon lang po. Ilan lamang sila sa mga manggagawang piniling palipasin muna ang pagdaan ng bagyong Karding sa Luzon. Bagamat nakalabas ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility, asahan pa rin ang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Luzon at Visayas. May inaasahan pa rin tayo mga pag-ulan dahil sa habagat. Saan inaasahan po natin ngayong araw na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Wala po tayong namomonitor o binabantayang low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Magtatagal ang pag-uulan hanggang sa susunod na 3 araw dahil sa habagat. Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 16,476 pamilya na o 60,817 individual ang apektado sa 7 rehiyon mula Luzon at Visayas. 5 ang kumpirmadong namatay mula Bulacan at 3 pa ang nawawala. Umabot na sa 1 bilyong piso ang pinsala ng bagyo sa agrikultura habang inaantay pang report sa infrastruktura. 32 bayan na sa bansa ang nagdeklara ng state of calamity. Pero sa kabila ng pinsalang dulot ng bagyo, pinuri ng NDRRMC ang mga LGUs na dinaanan ng bagyo dahil sa mabilis at maagap na pagresponde. Every time there's a typhoon, talagang may improvement doon sa ginagawa natin. This time what is evident is that marami nang sumunod, no? Maraming nag-implement ng preparedness activities, no? Kitang-kita po yan, especially doon sa preemptive evacuation dito sa regions 2 and 3, no? Umabot na sa 1.6 milyong piso ang naipamahaging tulong sa mga nasalanta. Ang Karding ang itinuturing pa lang na pinakamalakas na bagyong tumama ngayong taon sa bansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Muling isinara sa trapiko ang Manila North Road sa Pagudpod, Ilocos Norte at Bambang Casibo sa Solano, Nueva Vizcaya dahil sa serye ng pagguho ng lupa na epekto pa rin ng bagyong Karding. Magbabalita Yeda Joyce Rudil. Kahapon ng umaga isinara sa trapiko ang Bambang Casibo Solano Road sa bayan ng Solano, Nueva Vizcaya. Ito'y dahil sa pagguho ng lupa na epekto ng bagyong Karding. So yung ating national road na Visayas sa Santa Fe, Pangasinan Road ay sinarado po siya dahil sa precautionary measure lang po dahil may mga landslide din po. So until now ay hindi pa rin ho siya passable. Kaya ang mga motorista inabisuhan munang dumaan sa Santa Fe, Nueva Ecija Road. Dahil sa pagsasara ng kalsada, apektado ang 57 barangay sa mga katabing probinsya. Ina-assess din ng Office of Civil Defense Region 2 ang epekto ng bagyong Karding sa rehiyon. Sila po ay naapektuhan nga nitong si Karding and meron ho tayong 524 in all families na apektado dahil kay Karding. Ito po ay 1,755 individuals. Tinututukan na ng DPWH Region 2 ang clearing operation sa kalsada. Muli namang isinara ang Manila North Road sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte kahapon. Ito'y dahil sa naitala muling pagguho ng lupa sa kahabaan ng Barangay Pansyan na nauna nang binuksan noong nakaraang linggo. Yung mga 50 meters, yung haba, yung landslide niya. Bale, 1.5 day na ni-road clearing nila. So, ngayon, okay na siya, passable na siya ngayon. Pero kaninang umaga, binuksan na muli ito sa trapiko para sa mga light vehicles. Nakaantabay naman ng mga DPWH Region 1 kung sakaling may pagguho ulit. Pinapaalalahanan pa rin ng mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa nasabing kalsada habang tuloy-tuloy pa rin ang pag-uulan sa Luzon buhat ng habagat. Yeda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. Ngayong optional na ang pagsusuot ng face mask sa labas, pinag-iingat pa rin ng DOH sa banta ng Omicron sa variant sa unti-unti na namang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan.
dapat lumabas at magtrabaho. Kasagsagan ng pandemya ng maging delivery food rider si Mang Telesforo. Dahil sa banta ng COVID-19, todo ang kanyang pag-iingat para sa pamilyang inuwian nito. Lagi umano niyang sinusunod ang mga minimum health protocols. Nasa isip pa rin yung social distancing pa rin at saka ang kompleto sa vaccine at saka yung booster. Lagi nagpe-face mask tapos may dala pa ring alcohol para ma-disinfect yung lahat na hinahawakan, ganun. Tsaka kung kagaya natin ngayon naka-face mask tayo, mas malayo sa hawaan, di ba? One shot na lang. Ayon naman siya sa optional face mask, ipunta pa rin ng Omicron sa syudad. Sa face mask, at sa sabra. Oo naman, lalo na sa open area. Maski hindi siguro magsuot na. Oo. Pero kung sa mga merchant na nagpipikapan namin, dapat mag-face mask ka para iwas sa anumang virus na magka-infect sa'yo. Si Boy naman, kinumpleto na ang kanyang booster shots ngayong araw. Siyempre, ayaw naman nating mamatay agad. Yun na yun. Siyempre, mas magandang kumplito ang ating primary booster para at least ma-confirm na talagang ikaw ay you're safe, na talagang perfect, 100% na safe. Kahit malapit nang maabot ng pamahalaan ng Wall of Immunity, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito lamang nakaraang linggo, 693 kaso ng Omicron sa variant ang naitala sa buong bansa. 677 nito ay BA.5 cases at 16 ay BA.4 cases. Kumpara sa Delta variant, mas mabilis makahawa ang Omicron BA.5 sa variant. Pero mababa ang bilang ng mga severe cases at mga namamatay sa nasabing Omicron sa variant. Patuloy din ang kampanya ng pagbabakuna ng Department of Health Cordillera. Po ang ating Pangulo, di ba, nagkaroon siya ng direktiba kasama ang kagawaran ng kalusugan na palakasin natin yung booster campaign. Kaya nagkaroon tayo ng bagong tagline, Pinas Lakas. Ibig sabihin nito, dapat i-increase pa natin yung vaccination, lalong-lalo na sa booster. Dahil medyo mataas naman tayo doon sa primary, subalit yung pagbo-booster na kailangang maproteksyonan pa yung iba, yun ang pinapalakas natin. Isa sa mga epektibong sinatuloyan ng Department of Health ang Pinas Lakas at pagbakulang ng bayan. Paraan din ito upang mapataas ang pagpapabooster. Tayo ay hopeful na sana kalamitan tayo doon sa punto na makikita natin that we can already go back to normalcy. Pero sa ngayon, we still need to be protected. We cannot be complacent. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Alam natin magkakasakit at magkakasakit tayo. Isinusunod din ang pagbabakuna lalo na ang pagsusunod ng face mask. Very important for all of us to protect our vulnerable, to protect us from having severe and critical and deaths because of COVID-19. So I think vaccination is the key. Sa buong Pilipinas, may 17,891 73,017,553 na ang nabakunahan ng primary doses at 19,108,000 naman ang nabakunahan ng booster doses. Sa Cordillera, 109 sa ang bagong kaso na nalitaas at ang pinakamarami nito ay sa lungsod ng Baguio, 65% ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 ay Omicron BA.5 sa variant ayon sa City Health Services Office. Pero tiniyak ng ahensya na low risk pa rin ang lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, pagbabanta sa ilang estudyanteng aktivista ikinaalarma. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri Marketing, the ultimate friend of farmers. Nagdala naman ng takot sa mga estudyante sa isang universidad sa Baguio City ang ilang mensahe ng pagbabanta para sa mga aktivistang mga mag-aaral. Narito ang report. Sa pagpasok ng third-year psychology student na si Riches sa isang universidad sa Baguio City, hindi lang examination ang nagpapakaba sa kanya. Parang kabado po kasi kanina pagpasok ko dito, parang ang daming army, tapos po nga police, ganon na personnel. Tapos parang binabantayan yung school. Sa Facebook page kasi ng SLU Supreme Student Council kaninang umaga, ipinakita nila ang mga mensaheng kanilang natatanggap mula sa di pa nakikilalang sender. Laman ng mga mensahe, pagbabanta sa mga progresibong mag-aaral ng universidad. Ayon pa sa isang mensahe, mula raw alas 7 ngayong umaga ay magkakaroon ng madugong insidente. Umani ito ng mga iba't ibang komento hindi lamang sa mga mag-aaral, ngunit maging sa mga magulang ng mga estudyante. Hiling naman ng University Vice Person ng Student External Affairs na si Christian La Peña, sana raw hindi ito sinasadyang gawin ng sender para pansamantalang maantala ang prelims examination ng universidad. There's a lot of students in SLU who are pressured and therefore try to avoid preliminary exams or any type of quiz or whatever it may be. Some people find excuses or some people find it funny
to make those type of threats, but if you threaten somebody on a criminal level, it becomes very scary for all. Sinusubukan ng news team na makuha ang pahayag ng Supreme Student Council at maging ang pamunuan ng universidad pero hindi pa sila sumasagot. Sa pahayag namang inilabas ng National Union of Students of the Philippines Cordillera, nakasaad na dapat nang tigilan ang pagpapatahimik sa mga estudyante na nais lamang ipaglaban ang karapatan ng bayan at mga mamamayan. Samantala, prank text man o hindi, sinigurado ng BCPO ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Well, anyway, we are not taking it lightly. So that's the reason why we coordinated with them and to have it be investigated. Actually, we are referring this case to the Regional Anti-Cybercrime Unit. They have the capability and the specialty to deal with these kinds of text messages. Nakabantay ngayong araw ang ilang pulis at SWAT sa loob at labas ng universidad upang matiyak ang seguridad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, ipinagdiwang ngayong araw ng Tuba Benguet ang kanilang AVA Festival 2022. Layo nitong palakasin ang ecotourism ng bayan. Narito ang kwento. Naglalakihang mga gabi at iba't ibang mga produktong gawa mula dito. Yan ang ibinida ngayon ng mga residente ng Tuba Benguet sa kanilang ikapitong AVA Festival na sinimulan ngayong araw. Isa sa mga nakiisa, si Selma. Masaya po, ma'am. Masaya po, tsaka at least na nagbibigay inspiration sa mga farmer yung ganitong activity po. Malaki raw kasi ang maitutulong nito upang makilala ang bayan pero sa kanila ring pangunahing produkto na gabi. Parang hindi na re-recognize yung aba sa tuba nung wala yung ganito. At least ngayon, alam nila na ang tuba is aba ang kanilang tinatanim na isang produkto. And since aba is our one town, one product, so we have to celebrate. Because of the pandemic, we did not celebrate for almost 2 years. So now, to emphasize and of course our OTOP, we should also celebrate ang aba talaga, especially the aba of Tuba. Masarap yan. Parte rin daw ito ng pagpapalakas nila ng ecotourism ng bayan. We are promoting now our tourist spots, so we focus on that program as one program of the municipality. So the tourism officer is already conducting some activities and trainings to those tour guides and some other involved in the barangays. Sinimula ng selebrasyon sa pamamagitan ng isang misa. Pinatikim din sa mga residente ang mga pagkaing gawa sa gabi. Magtatapos naman ang pagdiriwang bukas sa pageant ng Mr. and Miss Tuba. Highlight ng pagdiriwang ngayong taon ang pagluluto ng iba't ibang putahe gawa sa gabi at ang search for the biggest ava. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Top-notcher sa engineering licensure examination ang magkasintahan mula sa Nueva Ecija. Ang kanilang kwento ng tagumpay, alamin sa kwento ni Taj Rosales. A couple that computes together, sticks together. Ito ang naging kasabihan ng magkasintahang Melanie at Vincent na parehong nagtapos bilang cum laude at top-notcher sa Agricultural and Biosystems Engineer Licensure Exam. Nung dumating siya sa buhay ko, ginano niya yung goal ko na pumasa lang. Sabi niya, no, di pwedeng papasa ka lang. Sabi niya, kaya mo eh. Kaya ng potential mo. Kaya mong maging cum laude. Kaya mong magkaroon ng Latin honor. Hindi pa naman huli lahat. You still have 2 years. Sabi niya, you still have 2 years na parang kaya mong gawin. I-push kita. Kaya mong gawin yung best mo. Tapos, nagkakilala ang dalawa noong 2019. Dahil pareho sila ng kursong tinahak, lumalim ang pagtitinginan ng dalawa sa isa't isa. Simula noon, magkasama na ang dalawa sa pagkamit sa kanilang pangarap na maging engineer. Taong 2019 nang graduate si Vincent. Sa kaparehong taon din siya pumasa bilang top 8 sa kanilang licensure examination. First year ako noon, tapos sabi ko, wow, ang galing-galing naman noon. Tapos nakilala ko yung name niya kasi pinag-uusapan doon sa College of Engineering and then
Nakita ko na nag-friend request siya sa akin. Nung sinerch ko yung name niya sa Facebook, ayun, we became friends on Facebook and then, yun lang, for very long period of time, hindi kami nagkakausap. Tapos, Masaya si Melanie na pumasok sa kanyang buhay si Vincent. Bukod kasi sa naging masaya ang kanyang buhay pag-ibig, naging katuwang na rin niya si Vincent sa kanyang pag-aaral. hindi ako nag-enroll sa review center. Wala akong in-enroll na review center. Siya lang ang nagturo sa akin. Yes. Siya lang. Yung reviewer niya lang before, yun lang yung ginamit ko. That's it. Kaya yun. Bilang tulong din sa kanyang kasintahan, binigyan din ni Vincent ng libro si Melanie. Gusto kong mag-thank you sa kanya. Kasi simula nung naging kami, wala siyang ibang ginawa kundi i-push ako. Minsan nakikita ko yun. Kaya naman ngayong taon, si Melanie naman ang pumasa bilang top 4 sa engineering licensure examination. Before nung college ako, para sa amin dalawa, mas challenging yung board exam preparation sa relasyon namin. Talagang, yun yung for the whole relationship, doon kami na-challenge. Kasi, very different kami ng mode eh. Hindi ako siya kasi masipag siyang mag-aral. Ngayong nakapagtapos na si Vincent sa kanyang doctorate degree at nagtatrabaho na, patuloy pa rin ang kanyang pagsuporta kay Melanie na kasalukuyang kumukuha ng masteral degree. Simbolo si Engineer Vincent at Engineer Melanie na no man is an island. Mahirap man abutin ng mga pangarap, ang mahalaga ay may mga kaibigan, kasintahan o kapamilya na pinagkukunan ng inspirasyon at lakas. Para sa Luzon Headlines. Marami tayong nakikita ng mga motorcycles na may passenger na 2 years old, 3 years old, hanggang 8 years old, 10 years old, and basically who are children, who are minors. And Republic Act 10666 or the Children's Safety on Motorcycles Act has now prohibited, bawal na po ang two-wheeled motorcycle riders in driving the motorcycle with a small child on board. Ang implementing rules and regulations ng Republic Act 10666 ay nagsabi na ang children ay defined as one who will not be able to reach yung foot peg, meaning nakalambitin yung kanyang paa. And it is considered a child na hindi siya maka-step on the foot peg of the motor, who could not wrap yung kanyang arms around the waist of the driver or wear protective helmets. So pag yung bata hindi niya mayakap yung kanyang tatay or rider, no? At hanggang sa side lang ang nahahawakan niya, hindi ho siya pwedeng isakay sa motorsiklo. Hindi rin pwedeng isakay ang batang hindi niya kayang magsuot ng helmet habang ito ay nakasakay, at lalong hindi pwede ang bata na hindi makaapak doon sa foot peg ng motorsiklo. Ang penalty nito ay fine of 3,000 first offense, a fine of 5,000 for the second offense, and 10,000 for the third offense. At it will also result into the confiscation of the driver's license or suspension of the driver's license for a month. And beyond the third offense, violator will now have their license revoked. And segue tayo, nagkaroon ng memorandum ang LGU, ang Secretary of Department of Interior and Local Government, that LGU enforcers cannot, hindi pwede confiscate driver's license of erring motorists. They can only write and give citation tickets, but they cannot, hindi nila pwedeng kunin yung lisensya
at ito ay bawal under this new Memorandum of Agreement. At ang sabi dito sa MOA, only the Land Transportation Office enforcers are allowed to confiscate driver's license of violators. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. 68 taong gulang na lola nagtapos ng junior high school. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tanda po sa muna. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Hindi naman naging hadlang para sa isang 68 taong gulang na lola mula sa Malasiki, Pangasinan ang kanyang edad para makapagtapos ng junior high school. Inspirasyon niya, kanyang mga apo. Kilalanin natin siya sa kwento ni Anne Menzo. Pangarap ni Nanay Felicita noon ang makapagtrabaho sa opisina. Pero dahil sa hirap ng buhay, kinailangan niyang isakripisyo ang kanyang pag-aaral. Nung nakagraduate ako ng elementary, gusto ko po talaga magpapatuloy sa pag-aaral ko kasi may pangarap po ako na gusto ko po mag-opisina sa munisipyo. Ngayon po, ang sabi po ng papa ko, yung kuya ko muna po ang paunahin. Sa samaro ng kanyang loob, mula sa kanilang bayan sa Malasiki, lumuwas siya papuntang Iloilo para magtrabaho sa mga taniman. Mula din noon, hindi na siya muling nakabalik sa pag-aaral. Nakapag-asawa na rin siya sa paglipas ng panahon at ngayon ay may mga apo na.
Ang mga apong ito ang nagbukas muli sa kanyang puso para makapag-aral. Siyempre magamit ko rin po ma'am sa mga apo ko sa pagtuturo sa kanila. Below is a friendly letter photography. Dear Sarah, how are you? I am so excited to... Setyembre noong nakaraang taon, tila mas lumapit pa kay Nanay Feli ang oportunidad na mag-aral muli. Yung dumating po ang panahon na pina-enroll pa ako, hinakayat pa ako ni Sir Raymond, Pastor Raymond po namin na pa-enroll pa ako dito kay Sir Arnil. Dati nga po ma'am, ayaw ko pa sana pumasok ma'am kasi nahiya po ako dito kasi yung mga teacher po dito, teacher din po ng mga anak ko dito po ma'am. So I found out po na isa po si nanay sa mga hindi po kasi nagtapos ng junior high school. Kaya nung in-encourage ko po siya, pumayag naman po. Sa ipinakitang pagpupusigi ng lola, mas nahikayat ang guro na turuan ito. Si nanay po, yun nga po, maliban sa kanilang edad, isa po sila sa nagpursige po upang makatapos ng pag-aaral. Minsan ma'am, talaga sa totoo nag-overtime talaga po ako ma'am. Kasi ma'am, inuulit-ulit ko talaga ma'am na babasahin yung intindihin ko ma'am yung mga binabasa ko ma'am sa module. If deep in the core of the earth continually escapes toward the surface. Sa sipag ni Nanay Feli na mag-module noon lamang September 19, Viray Felicitas Derecho. Congratulations! siya ang pinakamatandang nagtapos sa kanilang batch para sa Alternative Learning School, junior high school level. Kahit na senior po ako, pinapatuloy ko pa rin po pag-aaral ko kasi po, magandang gawain naman po yun. Siyempre, nag-aaral ka nga po para matagdagan po ang iyong kaalaman. Kaysa naman po yung masamang ginagawa mo. Kung may pagkakataon, plano ni Lola Felicitas na pumasok pa sa senior high school at balang araw ay makapagtapos ng kolehiyo. Sa friendly letter photography. Dear Sarah. Isang patunay si Nanay Felicitas na hindi hadlang ang edad para abutin ang pangarap na inaasam sa buhay. Anne Nemenzo para sa Luzon Headlines. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa